pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway laging sumain yung lahat. At sumain niyo rin. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Araw po ng Lunes sa ika-apat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, isama po natin ang ating mga natatanging kahilingan sa banal na misang ito. Lalong-lalo na ang nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, si Tatay Romeo Malibiran, sa kanyang pagdiriwang ng kaarawan, na naway marami pang kaarawan ang ipagkaloob at magandang kalusugan. Upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, ating aminin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa mga kapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauhang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid ng buong Hudeya na tinanggap din ng mga hintil ang salita ng Diyos. Kaya't nang umahon si Pedro sa Jerusalem, siya'y pinauna ng mga kapatid na Hudyo. Nakituloy ka sa mga hintil at nakisalo sa kanila. Sabi nila, kaya't sinaysay sa kanila ni Pedro ang buong pangyayari buhat sa panimula. Nasulungsod ako ng hope at nananalangin na magkaroon ako ng isang pangitain mula sa langit ay inhagos na kinaroonan ko ang isang tilang malaking kumot na nakabiting sa apat na panukulan. Pinagmasdan kong itong mabuti at nakita ko roon ang lahat ng uri ng hayop, lumalakad at gumagapang sa lupa, pati mailap at mga lumilipad sa himpapawid. At narinig ko ang isang tinig na nagsasabi, tumindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain. Subalit sinabi ko, hinding-hindi ko po magagawa iyon, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang bagay na tinuturing na marumi o di karapat-dapat. Muli kong narinig ang tinig mula sa langit. Huwag mong itinuring na marumi ang mga dilinis ng Diyos. Tatlong ulit na nangyari ito at pagkatapos ay binatak pataas na langit ang bagay na iyon. Nang sandaling ring iyon, dumating sa bahay na tinutuluyan ko ang isang tatlong lalaking sinugo sa akin, Uhat si Saria.
Sinabi sa akin ng Espiritu na huwag akong mag-atubiling sumama sa kanila. Sumama rin sa akin ang anim na kapatid na ito at pumasok kami sa bahay nina Cornelio. Isinalaysay nila sa amin na nakikita nila siya ng isang anghel na nakatayo sa loob ng kanyang bahay at sinabi sa kanya, magpasugo ka sa Hope. Ipasundo mo si Simon na tinatawag ding Pedro. Sasabihin niya sa iyo ang tungkol sa ikililigtas mo at sa iyong sambahayan. Nagsisimula pa lamang akong magsalita ay bumaba na sa kanilang Espiritu Santo gaya ng pagbaba nito sa atin noong una. At naalala ko ang sinabi ng Panginoon, si Juan na nagbibinyag sa tubig, ngunit bibinyagan kayo sa Espiritu Santo. Kung binigyan sila ng Diyos na nagkaloob na tulad ng binigay niya sa atin nang nanalig tayo sa Panginoong Hesukristo, sino akong hahadlang sa Diyos? Nang marinig nila ito, tumigil sila sa pagpuna at sa halip ay nagpuri sa Diyos. Kung gayon, sabi nila, ang mga hintil may binigyan din ng pagkakataong magsisit magbagong buhay upang maligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Kung paanong yaong batis ang hinahanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananabik ako sa Diyos, Diyos na buhay walang iba. Kailan kaya maaring sa harap mo ay sumamba? Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Ang totoo, ang liwanag, buhat sa iyo'y walang makamtan, upang sa Siyon ay magbalik sa bundok mong dakong banal, sa bundok mong pinagpala, at sa templo mong tirahan. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog, yamang galak at ligaya sa aking iyong idulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos. Buong lugod na aawit ako sa Diyos, na aking Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. At sumayin niyo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, tandaan ninyo ito, ang pumasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat at sa di dapat pagdaanan, ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, bagkus pa nga'y patakbong lumalayo sapagkat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig.
Sinabi ni Jesus ang talinghagang ito, ngunit hindi nila nauunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sinumang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya at lalabas at makatatagpo ng pastulan. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Maligayang pagdating sa pambansang Dambana at parokya ni Santo Padre Pio. Kung atin pong pagninilayan ang inherent deficiency ng tupa, makikita natin kung gaano ka-vulnerable ang mga tupa. Mahina po ang paningin ng mga tupa, pang-amoy malakas at pandinig, kaya nga sila ay madalas nahuhulog sa mga butas o mga bangin. Nangangailangan sila ng pastol. Kaya nga'y ang mga pastol minsan ang ginagawa sa kanila ay nilalagyan ng bell sa kanilang mga liig dahil ito na lang ang parang seguridad ng mga tupa. Na kung saan ay kung naririnig nila ang tinig noong kanilang kasama, yun ang magdadala sa kanila para sila'y mapasama doon sa karamihan, sa umpok-umpok ng mga tupa. Ito yung inherent deficiency ng tupa. Magamat sabi ko nga po'y matalas ang kanilang pandinig, ganun din ang kanilang pang-amoy, subalit ang kanilang paningin ay hindi ganun katalas, hindi ganun kaliwanag ang kanilang sure-sighted po ang mga tupa. At ngayon ay ipinapakilala sa atin ng ating Panginoon ang isa pang panganib sa mga tupa sa ating Ebanghelyo. Maliban po doon sa kanilang mahinang paningin, ang isa pang ipinapakilala sa atin ng ating Panginoon ay madaling nakawin ang tupa. In fact, sabi po ng isang manunulat, kahit sinong tao pwedeng dumampot o pwedeng damputin ang tupa dahil napakaamo po nito. Ang importante sa kanya ay mayroong mag-aalaga sa kanya. Ano ho? At ito ang sinasabi ng ating Panginoon, kaya nga sabi niya ay, ako ang bantay pinto ng kulungan ng mga tupa. Ang pumapasok sa ibabaw ng bakod, hindi dumadaan sa pintuan, ay magnanakaw at tulisan. Hindi po ninanakaw ang tupa dahil masarap ang karni po nito. Hindi naman po ganun ka-nutritious. O ganun kasarap ang karni ng tupa, subalit kung hindi man po expensive, priceless ang balat po nito. Ito po ang pinaka-importante sa mga tao dahil ito po'y status ko, lalong-lalo na sa Europe, na kung saan ay pag-uras ng winter, ito ang kanilang panlaban sa lamig. Kaya mataas ang status ng taong nagsusuot ng balat ng tupa, maging ang kanilang balahibo. Ano? Ito yung danger kung bakit ninanakaw ang tupa. At ang talinghagang itong ginamit ng ating Panginoon, pinatutungkol ng ating Panginoon sa ating kaligtasan. Ano?
Dahil kung tayo ay magpapadala sa kung ano ang ating naririnig at tayo'y madadala ng mga bulaang propeta. Kaya nga ang sabi ng ating Panginoon, ang mga nauna sa aking mabuting pastol ay mga magnanakaw at tulisan. Subalit, nagpapakilala ang ating Panginoon ngayon, ako ang mabuting pastol na magdadala sa buhay na walang hanggan sa mga tupa. Ito yung pagpapakilala ng ating Panginoon, bagamat ang ating ebanghelyo po ay alternative ng pagbasa ng ebanghelyo ng ikaapat na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya nga pag ang binabasa ay chapter 10, verse 11 at 18, paglinggo, kasunod naman po nito ay ito ang alternative, chapter 10, verse 1 to 10. At ito ang ating binasa ngayon, yung kanyang pagiging pintuan, tagabantay, gatekeeper, ang ating Panginoon. At ang sabi niya ay, walang makapapasok sa kulungan, sa sheepfold, kung hindi sa pamamagitan niya. At kung atin po itong iuugnay sa pagpapakilala ng ating Panginoon, na minsang sinabi ng ating Panginoon, siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating, walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Ito'y kaugnay sa kanyang ginamit ngayong talinghaga. Kaya nga, nais ng ating Panginoon na buksan ang ating mga isip dahil siya po lamang ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At mag-ingat tayo sa mga bulaang propeta na nagpapakilalang sila ang inanoint ng Ama o kaya'y inanoint ng ating Panginoon para maging sugo, para maging tagapaghayag ng kanyang salita ng mabuting balita. Nananatiling nag-iisa ang ating Panginoong tagapagligtas at nasa kanya ang kaligtasan. Kaya nga sa pagpapatuloy ng ating banal na Eukaristiya, hilingin po natin sa ating Panginoon na naway maunawaan natin kung ano nga ba ang tunay na pagka-Diyos at pagkatao ng ating Panginoon. Nang sa ganun ay maiugnay natin ang ating buhay sa Kanya at patuloy ang ating paglilingkod sa Kanya at pagmamahal sa Kanya. Nang sa ganun, ang buhay na walang hanggan ay tunay na ating mamana. Amen. Para po sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magsitayo po lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na iyong banal. Ama naming lumikha, tanggapin ang mga alay ng iyong sambayan ng natutuwa, ang pagkabuhay ng iyong anak na niloob mong aming ikatuwa ngayon, ay papagbungahin mo ng galak na mananatili sa amin habang panahon. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahaing ganap mong kinalugdan, ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami ay matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog, siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 ang iyong Diyos na mga upo, na pupuno ang langit at lupa ng kadakilaan. Kung hindi po kayang lumuhod, ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't maging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhing Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang banal na espuso, ang mga apostol at ang lahat ng mga banal, si Santo Padre Pio na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumaiin niyong lahat. At sumaiin niyo rin. Magbigayan po tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Mga kapatid, na ito ang ating Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong inaanyayahan sa kanyang banal na salo-salo. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Ang second connection po ay para sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa pangangailangan ng matatanda at may sakit na pari ng Arsidiosis ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarap at mong makinabang sa piging ng pangmagpakailanman. Ipagkalub mong kami maluwalhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Petrelcina, mongheng banan, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa'yo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa'yo po ibinibili kalusugan at kabuhayan. Di man karapat dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalatay. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu, at ni Jesus sa tagapamagitan. Amen. Magsipo muna po lahat para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa pagnanais ating palawakin ng dokumentasyon at datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita sa pambansang dambana, kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na makilahok sa ginawang paglakap ng impormasyon na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating turismong pangsimbahan. Makikisuyo po kami na pakiscan ng QR code na inyong makikita sa paligid ng simbahan at pakikompleto ng impormasyon kinakailangan. Makakaasa po kayo sa aming pag-iingat ng inyong private information na inyong ibabahagi bilang pagsunod sa batas data ng Data Privacy Act of 2012. Ang inyong pakikiisa ay malaking tulong at susi sa tagumpay ng proyektong ito. Ikatlo, sa paghahangad nating makapagdasal ng mas mataimtim at maayos, Pasko araw ng Martes ay 23 ng buwan, ang araw ng pagpapagaling ng Panginoon sa pamagitan ni Santo Padre Pio, ang mga oras ng healing mass at healing liturgy na may paggagawad ng langis ay sa ganap na 9 ng umaga at 5 ng hapon.
kayo at ang inyong mga may sakit ay inaanyayahan. Ang susunod po misa ay sa ganap na ikadalawa ng hapon. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa labot-labas ng ating simbahan. Magsitayo na po lahat para sa magbabasbas na religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at ng mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos po ninyo ang inyong bendisyon sa iyong sambayanan na nasa iyong harapan ngayon, kasama ang kanilang mga gamit sa pananalangin na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan namin ang iyong kabanalan at ang kabanalan ng mga santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sama sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kayong pahintulo sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod ngang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung kami mamatay. Amen. Ama Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod ngang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung kami mamatay. Amen. Ama Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod ngang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung kami mamatay. Amen. Nawalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanong sa unang ngayon at magpakailanman magpasawalang hanggan. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod ngang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod ngang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan. Ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Naihain na po ang banal na misa, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Thank you.